So, ayun guys, dito natin ilalagay yung ating hinarvest. Kasi kahit anong halaman, kapag nag-propagate, dapat po ay sa hindi muna sila naiinitan. Hi guys! Welcome back po ulit sa aking channel. Sa mga hindi pa po nakakakilala sa akin, ako po si Grace. And for today's video, samahan niyo po akong mag-harvest ng mga halaman. Ibig sabihin, magpo-propagate po tayo. And medyo madami-dami ito, so samahan niyo po ako. So ayan guys, ito yung kinuhaan ko or hinarbisan natin. Ito ay mayuay. And ayan, kung nakikita niyo, putol na siya kasi binabad ko na po yan sa rooting hormone. Tapos ito pa, Prince of Orange, ayan. Putol na rin siya. And itong Birkins. Yung pinakamatandang Birkin namin ay ngayon lang namin ipopropagate. So, ayan. Tapos, itong may Mexicanum din dito. Ayan. Meron dyan. Pinutol na namin. So, ayan. Tapos, ito po yung mga hinarvest natin. Binabad ko na po yan sa organic rooting hormone na galing sa Agrify Philippines. And, ano po talaga, kapag binabad yung sila bago itanim, mas nakakasigurado po tayo na mabubuhay yung ating halaman. Kasi marami ko na rin prinopagate na gamit yung rooting hormone. So, ito yung Brazil. Ayan. Yan yung prinopagate ko. Ayan. Mga stable na yan. And itong ating Adansoniae. Ayan. Stable na rin yan. And so, ngayon, magdadagdag tayo ng for propagation. So, ayan guys. Ang gagamitin nating mixed soil ay rice hull and garden soil again. So, kapag po tayo magpo-propagate, mas okay na medyo madami yung soil na gagamitin natin kumpara dun sa rice hull. Kasi, bago pa lang tayo magpapaugat and magpapasibol. So, ayan guys. Ito yung gamit natin. Yan. Tapos, unahin na natin yung medyo malaki. And yung paggamit pala guys ng rooting hormone, after natin ikat yung ating hinarvest na halaman, diretso na po agad siya dun sa rooting hormone. So, minimix po yun sa water. Kung bibili naman po kayo nun ay may instruction. So, 15 minutes po itong binabad. So, ayan yung ating Birkins. Ayan. Sobrang ganda. And ang dami na rin yung roots. So, kahit na po meron na silang roots, mas okay din po maglagay ng rooting hormone para mas sigurado po. So, itanim na natin. Ayan. Igigit na lang. Hindi rin po ako nagamit ng gloves. Masanay po kasi ako ng nakakamay lang. Maghuhugas na lang tayo. Tapos, ginamit ko lang yung gloves kanina nung nagmix ako ng ating gagamitin na soil. Mas maganda na din to guys pagkalibangan ngayon, lalo na bumalik na naman yung paghihigpit. May ECQ, may MGCQ. So, magparami na lang tayo ng halaman. And maganda rin tong pagkakitaan or gawing business. So, kahit nasa bahay ka lang, pwede natin itong i-online. So, kikita tayo kahit hindi umaalis. Safe tayo and at the same time, kumikita. So, kaya po pala medyo nilulubog ko siya. Kasi napapansin ko, pag medyo utlaw yung ating tinanim na halaman and kaunti lang yung nakabaon sa kanya sa soil, medyo ano, hindi siya lumalaki agad and hindi rin ganun kataba. So, kaya binabaon ko siya ng ganyan. Kasi minsan din, kaya yung ibang halaman ay matagal lumaki and payat, kulang po sila sa soil. So, ayan. So, eto. Yung mga ginagamit ko pong pots ay ano din, use na, pero pwede pa naman siyang gamitin. So, gagamitin natin. So, ito yung pangalawa. Ayan. Sobrang dami na rin yung roots. Prince of Orange po ito. So, ayan. Kita niyo po ba?
Pag po pala tayo nag-propagate, huwag po muna tayo maglalagay ng fertilizer. Ipa-establish muna natin siya kahit 1 week or 2 weeks after natin i-propagate. So, po pwede na natin yun lagyan ng fertilizer. Pag kayo po ay magpo-propagate, huwag kayo gagamit ng rice hull na hindi pa pubulok katulad nito. Kasi masyado pa yung mainit and hindi po maganda yun dun sa ating halamang ipopropagate. So, ito po yung sunod. Ito po ay ang Philodendron Mexicano. So, maganda rin pong gamitin nating maganda rin po nating gamiting potting mix ay yung coco peat and coco chips. Kasi yun po ang gustong-gustong media ng mga philodendron. Kaya lang, wala pa po ulit kami ditong coco peat. Kaya, ito po yung gagamitin natin. Okay lang naman po itong gamitin sa mga philodendron as long as hindi sila laging natutuyuan or nadadry yung kanilang soil. Kasi ang gusto ng mga philodendron ay yung laging moist po yung kanilang soil. Pero hindi naman po yung sobrang matubig. Kasi kapag sobrang matubig naman, pwede pong mag-root rot yung ating halaman. Ayan guys, oh, ito po ay Mayuai philodendron. So, kahit isang leaves lang ay okay lang sa kanya basta may node and may roots. Ayan. Sobrang dami na ng roots niya. Pansin ko guys, kapag tayo ay nagpo-propagate or kinakatings natin yung ating mga philodendron, mas mabilis sila mag-produce ng bagong leaves. Sobrang haba ng kanyang roots, oh. Ayan. Ito, painted lady po ito. Philodendron painted lady. So, ayan guys, di ba mahaba yung ating roots? So, pinaikot ko lang siya dun sa ating pots para hindi na natin putulan and lalagyan na natin siya ng soil. Tapos, ito yung last natin. Mayuai po ulit ito. So, ayan. Dalawa na yung pwede nating ipropagate sa kanya pero hindi na namin kinat. Ayan na po yung ating last. So, ayan na guys yung ating na-harvest. Ayan, nakailang halaman din tayo. 2, 4, 6. Naka-anim tayong halaman. Ayan. Tapos, sa shaded area po natin yan ilalagay. Yung hindi sila matatamaan ng sikat ng araw. And ito pa rin yung na-propagate namin kahapon. Meron tayong plumaniae, philodendron plumaniae. 2 piraso. Ayan. Tapos, meron din tayong black cardinal. Ayan po. And, 2 berukuso. Ayan. Ito po yung pinag-harvestan natin ng black cardinal. So, ayan. Di ba po meron tayong tirang pinagbabara ng ating halaman, yung may rooting hormone. So, ito, hindi namin to nalagyan kahapon. So, didiligan natin. Tapos ito, dito ko ilalagay sa ilalim. Kasama nitong mga prenopagate ko din. Nung mga nakaraan. Ayan. Medyo may improvement na to. Ayan. Si Ivy at saka si String of Heart. So, ayan guys. Dito natin ilalagay yung ating hinarvest. Kasi kahit anong halaman, kapag nagpropagate, dapat po ay sa hindi muna sila naiinitan.
hindi sila dyan maiinitan kasi nandito sila sa ilalim ng ating mga halaman. Ayan. Ayan. So, meron pa po tayong natira nung rooting hormone na pinagbabara natin. Didiligan natin tong ibang halaman dito na prenopagate namin. And pag may natira, didiligan ko pa rin yung ating prenopagate. So, ayun guys, nakita nyo kung paano ako magtanim and kung paano ko ginamit yung rooting hormone. So, sana po ay nag-enjoy at may natutunan ulit kayo. And kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe, please do subscribe, like and share na din po, and hit the notification bell para updated po kayo sa mga bago ko pang video na gagawin. Thank you for watching! Bye!